kumusta kayong lahat? Andito ako ngayon guys. Kung natatandaan ninyo, naglagay ako ng bird net sa aking raspberry kasi kinakain ng langgam at yung ibang insekto. Ewan ko guys kung magandang idea kasi kasi ako guys, mahilig ako sa insekto at ito nangyayari guys. Natrap yung mga butterfly. Kailangan kong i-release siya. Come on buddy. Come on. Kailangan kong i-release sila guys. Merong dalawang, tingnan niyo. Ewan kung magandang ideya paglagay ng nets. Kasi natatrap sila guys. Di baling wala akong maani. Kasi na-enjoy ko ito sila eh. Kailangan ito ng ito merong 4 na trap sila guys. Kaya i-open ko siya. Tingnan nyo. Ayan, nakawala na siya guys. Ayun. Hindi pala maganda. Iba yung epekto guys. Kaya hayaan ko na lang kung may matira sa akin. Okay, kung walang matira, okay na rin. At least, dalawa, tingnan niyo. Natatrap sila. Marami, hindi na kinakain pero pag makapasok kasi sila, hindi na sila makalabas. Come on buddy. Come on. Ilabas kita. Okay? Ilalabas kita. Come on. Lalabas kayo. Ayan, nakalabas na sila guys. Ayan. Siguro, ayan na sila. Tinanggal ko sa gilid yung guys, yung screen. Tingnan nyo, maraming hindi na kinakain pero pag nakapasok sila, may hindi sila makalabas yun. Sorry guys, yung cellphone ko kasi ginagamit. Ito na yun. Hindi nila naubos kasi hindi maraming langgam nakapasok pero ayokong matrap sila. Gustong-gusto ko yung mga insekto. Ayoko. Nakonsensya ako guys. Talaga. Nakonsensya ako sa mga insekto dito. Hirap kaya maging prisoner. 'Di ba? Tapos andito ako. 'Di bali wala akong kakainin. Basta buhay sila. Ayan na guys, wala na, nakalabas na silang lahat. Hahayaan ko na lang. Kung may matitira para sa akin, okay na rin yun. Basta wag lang maganda kaya yung mga butterfly at saka bees. Okay guys, yun lang ang gusto kong sinishare guys. Thank you for subscribing my channel guys, and mainit. Sobrang init dito guys. Kahapon maulan, tapos yung maginaw, pero ngayon tingnan niyo sa harang araw, mainit at saka nandito lang ako sa garden guys. Alam mo naman na yung buhay ko. Buti na rin at pinuntahan ko yung garden ko. Nakita ko yung maraming butterfly na tatrap talaga. Ayan. Malaya na silang lahat. I'm so happy for you butterflies. Nakalabas kayo. Sige guys. Salamat. And ingat kayo. Please subscribe to my channel guys. See you.
Stay safe guys. Bye. At andito ako ngayon guys. Kung natatandaan ninyo, naglagay ako ng bird net sa aking raspberry kasi kinakain ng langgam at yung ibang insekto. Ewan ko guys kung magandang idea kasi kasi ako guys, mahilig ako sa insekto at ito nangyayari guys. Natrap yung mga butterfly. Kailangan kong i-release siya. Come on buddy. Come on. Kailangan kong i-release sila guys. Merong dalawang, tingnan niyo. Ewan kung magandang ideya paglagay ng nets. Kasi natatrap sila guys. Di baling wala akong maani. Kasi na-enjoy ko ito sila eh. Kailangan ito ng ito merong 4 na trap sila guys. Kaya i-open ko siya. Tingnan nyo. Ayan, nakawala na siya guys. Ayun. Hindi pala maganda. Iba yung epekto guys. Kaya hayaan ko na lang kung may matira sa akin. Okay, kung walang matira, okay na rin. At least, dalawa, tingnan niyo. Natatrap sila. Marami, hindi na kinakain pero pag makapasok kasi sila, hindi na sila makalabas. Come on buddy. Come on. Ilabas kita. Okay, ilalabas kita. Come on. Lalabas kayo. Ayan, nakalabas na sila guys. Ayan. Siguro, ayan na sila. Tinanggal ko sa gilid yung guys, yung screen. Tingnan nyo, maraming hindi na kinakain pero pag nakapasok sila, may hindi sila makalabas yun. Sorry guys, yung cellphone ko kasi ginagamit. Ito na yun. Hindi nila naubos kasi hindi maraming langgam nakapasok pero ayokong matrap sila. Gustong-gusto ko yung mga insekto. Ayoko. Nakonsensya ako guys. Talaga. Nakonsensya ako sa mga insekto dito. Hirap kaya maging prisoner. 'Di ba? Tapos andito ako. 'Di bali wala akong kakainin. Basta buhay sila. Ayan na. Ayan na guys, wala na, nakalabas na silang lahat. Hahayaan ko na lang. Kung may matitira para sa akin, okay na rin yun. Basta wag lang maganda kaya yung mga butterfly at saka bees. Okay guys, yun lang ang gusto kong sinishare guys. Thank you for subscribing my channel guys, and mainit. Sobrang init dito guys. Kahapon maulan, tapos yung maginaw, pero ngayon tingnan niyo sa harang araw, mainit at saka nandito lang ako sa garden guys. Alam mo naman na yung buhay ko. Buti na rin at pinuntahan ko yung garden ko. Nakita ko yung maraming butterfly na tatrap talaga. Ayan. Malaya na silang lahat. I'm so happy for you butterflies. Nakalabas kayo. Sige guys. Salamat. And ingat kayo. Please subscribe to my channel guys.
See you. Stay safe guys. Bye. Hello guys. Kumusta kayong lahat? Andito ako ngayon guys. Kung natatandaan ninyo, naglagay ako ng bird net sa aking raspberry kasi kinakain ng langgam at yung ibang insekto. Ewan ko guys kung magandang idea kasi kasi ako guys, mahilig ako sa insekto at ito nangyayari guys. Natrap yung mga butterfly. Kailangan kong i-release siya. Come on buddy. Come on. Kailangan kong i-release sila guys. Merong dalawang, tingnan niyo. Ewan kung magandang ideya paglagay ng nets. Kasi natatrap sila guys. Di baling wala akong maani. Kasi na-enjoy ko ito sila eh. Kailangan ito ng ito merong 4 na trap sila guys. Kaya i-open ko siya. Tingnan nyo. Ayan, nakawala na siya guys. Ayun. Hindi pala maganda. Iba yung epekto guys. Kaya hayaan ko na lang kung may matira sa akin. Okay, kung walang matira, okay na rin. At least, dalawa, tingnan niyo. Natatrap sila. Marami, hindi na kinakain pero pag makapasok kasi sila, hindi na sila makalabas. Come on buddy. Come on. Ilabas kita. Okay? Ilalabas kita. Come on. Lalabas kayo. Ayan, nakalabas na sila guys. Ayan. Siguro, ayan na sila. Tinanggal ko sa gilid yung guys. Yung screen. Tingnan nyo, maraming hindi na kinakain pero pag nakapasok sila, may hindi sila makalabas yun. Sorry guys, yung cellphone ko kasi ginagamit. Ito na yun. Hindi nila naubos kasi hindi maraming langgam nakapasok pero ayokong matrap sila. Gustong-gusto ko yung mga insekto. Ayoko. Nakonsensya ako guys. Talaga. Nakonsensya ako sa mga insekto dito. Hirap kaya maging prisoner. 'Di ba? Tapos andito ako. 'Di bali wala akong kakainin. Basta buhay sila. Ayan na. Ayan na guys, wala na, nakalabas na silang lahat. Hahayaan ko na lang. Kung may matitira para sa akin, okay na rin yun. Basta wag lang maganda kaya yung mga butterfly at saka bees. Okay guys, yun lang ang gusto kong sinishare guys. Thank you for subscribing my channel guys, and mainit. Hapon maulan, tapos yung sobrang init dito guys. Maginaw, pero ngayon tingnan niyo si harang araw, mainit at saka nandito lang ako sa garden guys. Alam mo naman na yung buhay ko. Buti na rin at pinuntahan ko yung garden ko. Nakita ko yung maraming butterfly na tatrap talaga. Ayan. Malaya na silang lahat. I'm so happy for you butterflies. Nakalabas kayo. Sige guys. Salamat. And ingat kayo.
Please subscribe to my channel, guys. See you. Stay safe.